So, review lang natin tong cross-sectional properties of structural shapes. Meron tayong 4: centroids, moment of inertia, radius of gyration, and section modulus. So, sa centroid, ito na yung kanyang formula. Ito summation ng AX, area, times centroid. So, kunwari, yung ating figure is composed of napakaraming shapes. So, ibig sabihin, kada isang shape dun sa ating figure, hanapin natin yung area nun, and i-multiply natin sa kanyang centroid. Kaya dito ay summation of AX. Same dito, summation of AY. Area ng kada isang shape, and yung kanyang centroid sa y-axis. A is yung area total natin. So, pwedeng 80 na lang siya. Para di magkagituan. Area total. Total area ng ating composite figure. Kaya siya tinawag na composite figure kasi isipin na lang natin na siya ay composed of multiple shapes. Katulad nito. So, wala naman tayong figure na ganito mismo ang itsura. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, usually, regular polygon yung ating nakikita. And pag regular polygon, equal ang measurement ng sides. Pero eto, iba yung measurement niya eh. So pag ganito, pwede natin ito hatiin into different shapes. So for example, ganito. Hinati natin yung figure into dalawang rectangle. Rectangle 1 and rectangle 2. Yun ang tika-describe nito. Since summation siya, kada isang shape, ina-analyze natin. So for this shape, ano yung kanyang area and ano yung kanyang centroid. For this shape, ano yung kanyang area and ano yung kanyang centroid. Then, kapag kinumbine natin itong dalawa, ito na yung tiga-represent nitong x bar and y bar. Ano yung centroid nung buong shape na to? Kasi, okay, etong dalawang shape na to, 1 and 2, meron siyang centroid. Pero, ngayon na tig-combine natin siya, ano yung kanyang pinaka-center? Ano yung kanyang pinaka-gitna? Considering yung new shape na na-form natin. Next naman is moment of inertia. So, for rectangle, yan ay base times height cube divided by 12. For circle, pi times diameter raised to 4 divided by 64. Pero etong rectangle, pwedeng ma-interchange yung B and H. Depende sa orientation ng problem. Mamaya sa problem, makikita natin siya. So, same sa centroids. Diba sa centroids, ina-analyze natin siya per shape. Sa moment of inertia, ganun din. Kaya meron tayong summation. Etong IXX is yung moment of inertia nung buong figure na to. Etong IX, etong IY, ang kanyang tiga-represent is moment of inertia ng individual components ng ating buong figure. So, ang tiga-consider niya, itong IXX and IYY is yung total na figure natin. Meanwhile, itong IX and IY is yung individual members or components. Then, for radius of gyration, square root of, kung anong nakuha mo dito, divided by the total area, square root of IYY divided by the total area. Dito para mas madali tandaan, if eto is IX, eto is dy. If eto is iy, eto ay dx. Ang point lang natin dito, if ang ating hinahanap is moment of inertia sa x with respect sa x, ang ating gagamiting distance is with respect to y. Opposite lang sa moment of inertia with respect sa y. Sa section modulus, ganoon din. IXX divided by CY sa section modulus with respect sa y-axis, IYY divided by CX. So, pagdating sa moment of inertia and sa section modulus, kung yung ating main part ng formula is with respect sa x, yung isang variable is with respect to the opposite axis.
y. Kung ito ay iyy, ito ay x. So, try natin itong problem. So, first part is to solve for the centroid. So, before ka mag-solve, kailangan mong bantayan if nasaan ba yung ating x and y axis. Kasi, dyan tayo magbabase ng pag-move ng ating measurements. Dyan nakabase yung ating dimensions. Ito yung 0, pataas siya, and pakanan siya. So, for centroid, ito yung formula niya. Pero para madali siyang masolve, gamit na lang tayo ng table. So, di ba ang formula ng centroid is meron kang area, individual area, meron kang individual centroid, meron kang individual centroid with respect sa y, at meron tayong area total. So, yun ang ginagawa natin dito. I-fill in lang natin yung formula natin. So, meron kang area ng kada isang shape, meron kang centroid ng kada isang shape, ito yung dalawa, centroid, at meron kang kapag tig-multiply mo yung area sa x at tig-multiply mo yung area sa y, ito na siya, ax and ay. So, para ba nakuha yung area? So, kailangan mong taga dito is mamanipulate mo muna yung figure. So, given na ito is 50, so definitely, etong part na to is also 50. Tapos, di ba sabi, 200 to. Eh, kung ito is 50, so, hanggang dito, 50 din yan. So, 200 to. 200 minus 50, ibig sabihin, yung remaining distance natin is 150. Again, manipulation lang tayo ng dimensions. Ito is 200, sabi, ito is 50. So, ibig sabihin, ang remaining dito is 150. So, ito yung ating shape 1, shape 2. So, area nito, 150, base times height, base mo is 50, height mo is 150. So, 50 times 150, yan ay 7,500. Ito naman, ang base mo is 150, height mo is 50. So, ang ating area dito sa 2 is also 7,500. So, take note, hinahanap rin natin yung ating total area. Kaya dito, tig-sum up natin siya. 7,500 plus 7,500, 15,000. Then, para sa centroid along the x-axis, so, pag rectangle, yung ating length or width is ating dinidivide lang by 2. So, if ating base is 50 divided by 2, ibig sabihin, from this part up to this part, 25 yan. And from this part up to this part, siya ay also 25. Kaya siya 25 dito. Meanwhile, eto, ang kanyang base is 150. So, hatiin mo lang by 2, 75. From this point to this point, yan ay 75. And from this point to this point, yan ay also 75. 75 equals 150. Then, for y naman tayo, so, di ba, from this point to this point, yan ay 50. So, take note lang natin yan. Kasi, kung bakit mo siya take note, kasi, lahat ng values natin with respect sa ating axis. Kunwari, yung sa x natin na centroid, di ba nag-base tayo sa y? From y-axis, para makapunta ka dito, nag-move ka ng 25, di ba? Para makapunta ka dito, 25 yan. Kasi 25 is 25, 50. Same dito, from y-axis, nag-move tayo ng 75. Ngayon naman, para sa y na centroid ng individual shape, ano ang distance from x-axis papunta dito? So, consider mo muna yung shape. Anong kalahati ng 150? Ito ay 75, di ba? 75 to. Ngayon, with respect sa ating x-axis, ano yung kanyang distance? So, if this is 75, and this is 50, di ba 50 yan? 50 plus 75, yan ay 125. And ito naman nasa shape 2, from the
x-axis, ano ang distance na to? If ito is 50, hatiin mo lang, 25 na yan. 25. Again, for dito, 50 plus kung anong kaghati na itong shape. 50 plus 75, 125. Then, eto na lang siya. Area times x, area times y, eto. Then, total area, summation nito, and summation nito, eto. Then, substitute na lang natin dito. Di ba? Summation of ax divided by area total, summation of ay divided by area total, eto. So, eto na yung centroid natin. Ibig sabihin, di ba, x bar to. So, from the x-axis, x bar, so from the y-axis, ang kanyang location ay 50 meters daw, ay 50 millimeters. So, ibig sabihin, okay, from the y-axis, siya ay 50 meters ang distance. So, anywhere siya dito. Kahit saan, pwede kang dito mag-drawing, dito. Basta ang point natin, siya ay 50 millimeters from the y-axis. Bakit ko ba sinabi na pwede siyang dito? Kasi, hindi ko pa plot yung kanyang y-bar. So, ang sabi, ang kanyang y-bar is 75 mm from the x-axis. So, from the x-axis, siya ay 75 mm pataas. So, to be specific, kapag kinumbine natin yung dalawang coordinates, siya ay 50 mm from the y-axis and siya ay 75 mm from the x-axis. So, dito tayo intersect. Kapag dibrat natin etong point na to, from the y-axis, siya ay 50. Diba 50 to? Siya ay 50. And from the x-axis, siya ay 75. 50 plus 75 ba to? Wait lang. Mali. 125 na pala to. 50 plus 25. So, mga dito. 75. Estimate lang yan. So, ito yung ating centroid. Then, for the moment of inertia, ito yung ating formula. Ix plus AD square y. Or Iy plus AD square x. So, table lang ang gagamitin natin. One table for the Ixx and another table for the Iyy. So, ito yung components natin. Area, Ix, dy, and yung product ng area and dy. So, area, copy lang natin, 7.5. Ix, ang ating formula with respect sa x-axis is base times height cube over 12. So, dito, ang kanyang base is 50, ang kanyang height is 150. Kaya siya 50 times 150 cube. Dito, ang kanyang base is 150, ang kanyang height is 50. Kaya siya 150 by 50 cube. Ito. Sa first shape, ang kanyang base is 50, kaya 150 yung naka-cube kasi ito yung height niya. Dito naman, 150 yung base, 50 yung height niya, kaya ito yung naka-cube. Then, ang dy, ito yung distance y from the neutral axis. Ano ba yung neutral axis natin? Teka. So, ang ating neutral axis, siya yung axis na dumadaan doon sa ating pinaka-centroid ng shape. So, ito yung main centroid ng shape. So, ito ang kanyang neutral axis. Dumadaan siya dito.
So, ang sabi dito, siya ay dy. Ibig sabihin, siya ay distance along the y part. So, di ba ito is 75 based sa ating nakuhang centroid? 75. And etong centroid nung sa shape 1, yan ay 125, di ba? So, ibig sabihin, ano daw yung distance in between na to? Ano yung distance in between? Anong kanyang distansya? Gaano sila kalayo in terms of y direction? Again, eto is 125, eto is 75. So, ibig sabihin, 125 minus 75, eto na lang matitira, di ba? Eto, bawasan mo ng ganito, eto yung matitira. So, 125 minus 75, yan ay 50. Kaya ang nandito is 50. So, same idea para dito sa baba. Ito yung ating hinanap distance. Gaano kalayo ito? So, if ito ay 75 and ito is 25, di ba? Pag binawas mo to dito, ito matitira. So, 50 minus 25, 75 minus 25, that is 50. Kaya siya 50. So, after that, area times dy square. Square natin to, times area, ito yung kinagabasan. Square natin to, times area, ito kinagabasan, which is just the same. So, sabi rin sa formula ng IXX, ito ay summation ng IX and ng ADY square. So, yung IX natin, inad natin, itong dalawa, ito na siya. And yung ating ADY square, inad natin, ito na siya. So, ibig sabihin, ito na lang yung ating isa-substitute dito sa formula. For IX, ito na siya. For ADY square, ito na siya. So, ito na yung ating IXX. So, same idea pagdating sa IYY. Area, okay na yan. IY square. So, ibig sabihin, ang ating reference naman is y-axis. So, magbabago din yung orientation. Kung sa x-axis, ito yung ating base, ito yung height. Pagdating sa y-axis, mag-flip yan. Ito na yung base mo, yung y-axis na ang base mo, x-axis na ang height mo. Ibig sabihin, para sa 1, shape 1, ang base mo is 150, ang height mo is 50. Kaya siya naging 150 times 50 cube. Kasi ang base mo is 150, height mo is 50. Pagdating naman dito, ito naman ang base mo, ito naman ang height mo. Base mo is 50, height mo is 150. Kaya siya 50, 150 square, 150 cube over 12. Then for dx naman, kung sa IXX, distance tayo sa y part. Sa IYY, distance naman tayo sa x part. Ibig sabihin, gaano kalayo etong centroid na to, sa centroid na to. Take note, eto yung centroid ng buong figure, eto yung centroid ng shape 1. Gaano kalayo. So, if eto is 50, di ba 50 yan? And eto daw is 25. 50 minus 25 is 25. Ngayon, for this part naman, gaano kalayo eto dito? So, hindi accurate yung ating figure. If eto is 75 and eto is 50, 75 minus 50 gives us 25. Kaya siya 25. So, the same idea, area times dx square, area times dx square, summation ng IY, summation nito, saipak mo lang sa equation natin, which is IY, summation ng IY, plus summation ng ADX square. So, ito na siya. Then next, kasunod natin is radius of gyration, which is just yung ating IXX divided by area total. And yung sagot sa quotient nito, square root natin. So, yan. Ito naman, IYY divided by area total, square root natin, ito na yung sagot.
Then sa last part is section modulus. Section modulus is just the quotient of Ixx divided by yung Cy natin. Ano ba yung Cy natin? Cy natin is the maximum distance along the y direction papunta sa ating neutral axis. So, paano ba yon? So, eto yung ating neutral axis, di ba? Sabi natin sa Ixx, siya ay y distance. So, from the neutral axis, meron tayong dalawang distance. From this point, papunta sa baba, and this point, papunta sa taas. Yan yung ating two choices. Ang tanong natin, ano yung mas malaki sa dalawa? Di ba, eto is 75. Sabi natin, 75 yan. So, ano tong remaining distance? Di ba, eto is 200, ang total haba niya, and this is 75. So, 200 minus 75 gives us 125. Kasi 125 plus 75, 200 yan. So, ibig sabihin, between 75 and 125, mas malaki yung 125. So, yun yung ating gagamitin dito, 125. Then, para naman sa section modulus y, yan ay Iyy divided by Cx. So, Cx. From this point to this point, di ba ito ay 50? Take note, 150 yung buong base natin. So, from this point up to the rightmost point, if ito is 50, then definitely ito is 100 para maging 150 siya. So, between 50 and 100, mas malaki yung 100. Kaya, ang gagamitin natin dito is 100. Divide lang natin. Ito na yung ating section modulus.